Hi guys, this is Era, and in today's video, I'll be showing you how to make two types of muffins, chocolate chip muffins and blueberry muffins. Since yung mom ko nag-crave siya sa Tim Hortons, I'll be trying my hardest to replicate the recipe and also share it with you guys. I'll share to you my recipe, the procedure, and some few boxes na pwede nyong gamitin if you're planning to sell it, and also the costing na rin. So make sure to like and subscribe on my channel, Era's Journey, for more negosyo recipes, and yeah, let's begin! Okay, let's start sa blueberry muffins. First, pagsamasamahin natin ng ating mga dry ingredients sa isang bowl. 1.5 cups of all-purpose flour, 2 teaspoon baking powder, half a teaspoon ng salt, and 3/4 cups ng white sugar. Mix together and then set it aside. You can do this sa isang bowl, pero just for the aesthetic of it, dinalwa ko na. Then for our wet ingredients, half a cup of evaporated milk, 1/3 cup ng vegetable oil. Pwede din kayong gumamit ito ng canola oil or coconut oil, any type of oil na walang flavor like olive oil. Next is 1 large egg. When you left, you said you'd be happier. 1 teaspoon of vanilla extract. Could ever dream. Mix and then gradually add natin yung dry mixture. 'Cause you and I, we've come so far since laughing. Mix natin hanggang sa maging well combined na, and remember, do not overmix. They put out the sugar for the morning coffee. No, we're not meant to sleep alone. I'll call your name out till you fall. Then add 1 cup of blueberry. Gagamit ako dito yung nasa can. Kung may fresh blueberry kayo, mas okay yun. Tsaka kung frozen, pwede din yun. Pero kasi wala akong nakita sa supermarket ngayon, so ito na lang canned. That you're not coming home. 'Cause your home seems to move every time you come near. And right now it seems so. Gagamit ako dito ng tulip paper liner or cupcake liner. Ito nabili ko siya sa Shopee. Lalagay ko yung link sa description para ma-check niyo yan. Ilagay lang sa baking cup pan and then i-pour natin yung ating batter. Huwag natin pupunuin kasi aalsa pa to, so dapat mga 3/4 lang nung cupcake liner. I'll be using 2 spoons sa pag-scoop. Or pwede din naman kayong gumamit ng 1/4 cup. Dito sa recipe na to, makakagawa kayo ng 6 pieces ng muffin. Malaki kasi yung paper liner natin. Ito yung mga nakikita nyo sa mga coffee shops, yung mga Tim Hortons, ganito. Pero kung medium size lang naman, yung 3 ounce na baking cup, makakagawa kayo doon ng 12 pieces. I think gumawa ako noon last time ng muffin, chocolate muffin. Oh, I had no place so close to your heart. Let me down easy before you depart. Okay, so lagyan na natin ng toppings na blueberries sa ibabaw. By the way, what you can do is pwedeng kalahati, lagyan nyo ng batter, and then lagyan nyo ng blueberries sa ilalim, or sa gitna pala, sorry. Tapos lagyan nyo ng batter para pag naluto siya or na-bake siya, pag kinat nyo, may blueberries sa loob. Pero, ewan ko, hindi ko ginawa. Anyway, ang ginawa ko dito is sa ibabaw ko nilagay yung toppings. So, kayo na mag-decide kung gaano kadami. Siguro mga 3 piraso. Bago ko siya i-bake, gagawa rin tayo ng chocolate chip muffins. So, ito mabilisan kasi sa isang bowl ko lang siya gagawin. Same procedure lang din naman, halos same lang din yung mga ingredients. Kaya mabilis lang natin magagawa to. You fell into me and I didn't. After that, gawa tayo ng well sa gitna. Add the wet ingredients. 'Cause you fell into me. And I fell backwards too. But now I know how it feels to fall in love with you. Mix it together hanggang sa maging well combined na lahat ng ating ingredients. Again, do not overmix this para hindi siya maging dry, hard, and flat yung maging muffin natin. Felt this way about anyone else.
fell into me. I didn't know what to say, 'cause you fell into me and you swept me. Add 3/4 cup of chocolate morsels or chocolate chips. I'll be using Nestle Toll House. Guys, meron na nito sa mga grocery stores. Nakita ko kanina sa All Day. So, you guys can check this out. Sobrang sarap nito, promise. I'll be using Nestle Toll House semi-sweet chocolate morsels. Meron din silang dark chocolate. Kung nagda-diet kayo or gusto nyo mas medyo healthy side, you can use that. But for me, semi-sweet yung ginamit ko dito. Yan, mix lang natin and then lagay na natin sa ating paper liner. I-pour lang natin yung batter, 3/4 nung baking cup natin. I'll be using 1/4 cup here. Again, tansya-tansyahin nyo na lang. Bale, 6 pieces yung nagawa natin dito. Lalagyan ko siya sa top ng mga chocolate chips. Again, nasa sa inyo kung gaano nyo kadami gustong lagyan. Habang ginagawa ko to, nag-preheat na nga pala ako ng oven, 220 degrees Celsius for about 10 minutes. Okay, next for our dusting, pwede kayong mag-dust dito ng brown sugar sa ibabaw ng ating muffins para mas gumanda yung color niya. And also, pag kinain nyo siya, parang may nagme-melt sa bibig nyo. So, depende sa oven natin o sa laki or sa kapal ng muffin natin yung pag-ooras ng pagbe-bake nito. But for me, ganito lang, 30 minutes. Okay, dun sa umpisa, 220 degrees Celsius for about 10 minutes. Mas okay pag sobrang init ng oven sa simula para yung muffin natin maganda yung alsa niya. And then, after 10 minutes, ibababa naman natin to 180 degrees Celsius for about 20 minutes naman para hindi naman siya masunog. In total, na-bake ko siya for about 30 minutes. And this is how it looks like. Okay, so para sa mga maghahanap kung saan siya pwedeng ilagay, pwede nyo siyang ibenta ng isahan lang, pwede kayong magbenta, or pwede yung lalagyanan niya paper box lang, or paper bag, or you can use this. Bumili ako sa Shopee. This is cupcake box with holder. I'll be linking it sa description below. So this is 6 cups yung malalagay niya. Maganda na rin dito kasi may holder siya. So, kung ibabiyahe nyo, hindi kayo may hirapan. So, nalimutan ko yung size nito. Pero ilalagay ko rin sa description yung link nitong pinagbilhan ko nitong ating cupcake box para makita nyo rin yung ibang detail. But this is how it looks like. So, pwede nyo siyang gawing lahat chocolate or pwedeng blueberry lahat. Or dito sa ginawa ko, pinaghalo ko sila alternate. And then, pwede nyo siyang lagyan ng sticker, just like this. Ito, nahanap ko lang tong sticker na to dito sa bahay. I think ginamit ko to last year. So, yan. Kung ayaw nyo naman nung 6, pwede kayong bumili nito, paper cake picnic box. Ganito. Siguro mga 11 pesos to, nabili ko din sa Shopee. Iba-iba yung mga, nito colors. Merong white, merong red, may brown. So, ganito yung itsura niya. Ang cute, diba? Parang lunchbox. Tapos, dalawa yung malalagay nyo. Merong mas malaki, dalawa. Pero, meron din yung mas maliit, tas isa lang pwede nyo ilagay. Pero, yan. Ang cute niya tingnan. And then, pwede nyo siyang lagyan ng sticker sa loob. Or sa loob tuloy, sa taas. And this is how it looks like. Diba? Super cute. Ooh!
Wow. Wow. Wow, ang sarap ng blueberry. Okay, spoon lang yung nakita ko. Guys, sobrang sarap niya. Sorry. It is a blueberry. Ang sarap. Alam mo, gusto ko sa cupcake or sa muffin, nilalagay sa ref. Hindi ko alam, yung malamig na muffin, yun yung gusto ko. Pero ewan ko, yung iba gusto nila yung mainit pa. Anyway, ito, try natin. Oh my gosh, ang saya. Oh, ang saya-saya. Ang dami ko nilagay na chocolate dito. Oh, can you see that? It's so yummy. Sobrang crunchy nung chocolate. Sarap nito semi-sweet. Pero, kung medyo natatamisan kayo sa semi-sweet, pwede nyo gawing dark chocolate. This is it. Pwede nyo siyang ilagay dito. Yan. Bale, binilisan ko na. So, kahit hindi pa siya okay. I mean, mainit pa siya, nalagay ko na dito. Kasi, medyo late na. Pero, pag ilalagay niyo dito, make sure na medyo malamig na siya. Para hindi siya mag-moist tulad nito. Ayan. Nagmo-moist siya. For presentation lang, para mapabilis na ako. Kaya ako binilisan. Anyway, yan. Pwede niyo siyang i-present. Actually, medyo napababa to. Data dito siya sa taas. Kung may adjust niyo yan. Or, ito yung sa dati pa to. Last year ko pa to nakita. Last year ko pa to pinrint. Hindi pa ako nakakapag-print ng bago. Mas maganda kung yung ganun, patayo. Para kitang-kita dito. Tapos lalagyan nyo ng instruction. Shelf life niya. Ano mo yun? Parang simple instruction. Like, pwede nyo siyang i-heat sa microwave bago nyo kainin. Mga ganun. Anyway, this is how it looks like. I like this. Sobrang presentable. O, diba? Ang ganda niya. Mabenta nga to. Binenta! Hindi, papamigay ko na lang to. Anyway, itong pinaka-cute. Like, super cute niya. Sabi ko nga last year pa to, kaya hindi na siya masyadong madikit. For presentation lang. Yan, tinan niyo yung sura niya. Diba? Ang cute! Yan, sige, tanggalin natin. Tapos, pakita natin yung loob. Actually, nakita nyo na, diba? Anyway, yan, dalawa yung magagawa natin. Yan, oh. O, diba? Super cute niya. Oh, bibigay niyo siya na nakaganito. Oh! Nag-enjoy. Yan. Yan, pang dalawahan to. Actually, may mas maliit pa nito. Pang isa lang. Kung gusto niyo yung isa lang ang bilhin, tapos gusto niyo medyo cute na lalagyanan niya. Yan. Yan. And this is our blueberry and our chocolate muffin. Ala Tim Horton. Kasi namimiss na ng nanay ko yung Tim Horton. Hindi na siya nakakalabas. At namimiss niya yung sa Canada. Yun. Okay, so nandito na tayo sa costing part ng video. This is gonna be a trial run lang. So, hindi ko pa siya nalagyan ng labor cost. So, in total, nakagawa tayo ng 6 na blueberry muffins and then 6 din na chocolate muffins. So, sa blueberry muffins, ang total ingredients natin ay 125.60 pesos. Para naman sa ating chocolate chip muffins, that's 120.72 pesos. Other expenses natin, if you're gonna be using the paper box, yung tig-aanim yung laman niya, 15 pesos siya each, so 30 pesos. And then sa electricity, 5 pesos. In total, other expenses natin ay 35 pesos. Total puhunan natin, 281.32. Again, wala pa tong labor cost kasi trial run lang siya. Puhunan nyo each ay 140.66 pesos. Per piece naman, ang magiging puhunan nyo doon ay 20.94 pesos. Imagine, sa mga coffee shop, pag bumili kayo nito, nasa 100 pesos to, 150 pa nga paminsan-minsan. Pero pag gumawa ka ng sarili mo, 20 pesos lang siya per piece. Okay, so pwede nyo siyang ibenta ng 45 pesos each, or kung gagamit kayo ng box, again, yung 6 yung mailalagay nyo, 300 pesos siya each. Sa dalawang box na mabebenta nyo, that's gonna be 600 pesos, magiging kita nyo, and then yung magiging tubo nyo doon ay 318.68 pesos. Sa dalawang box ng muffin. So, again, this is just a trial run. Kung mas madami kayong mabenta, mas madami kayong magiging kita at magiging tubo. Okay, that's it!